O Carl, magugas ka na. Huwag puro cellphone. Ma'am, ano na, gano'n ako. Lalo na ako kanina. O Carl, itigil mo na yan. Magbugas ka na dito. Mamaya na, gano'n pa ako. Sige, pre, push, pre, push! Push dito, ano no? You have slain an enemy. Ayun, tao na naman. Ayun, mag-uutos-utos pa kasi dito, gano'n rin tao. Mega Pre, dito kill. sumit, pre. May sige, pre, dito sa ano. Sige, punta lang. Dito, pre, yung tank, pre, alalay lang. Sige. Godlike. Dito, banda. Ito, set na, pre, pang-end na pa, kuwasin namin yan. Sige. Siyempre, pambahan natin, papasokan natin. Triple kill. Ina, pre. Ito na. Maniac. Pre, set na, pre, o, ayan o. Isang game pa, pre. Tayo muna sa kaya. Carl, magugas ka na doon. Kanina pa tayo nutusan. Ba, sa dito man, nag-iisang game pa kami. Talo kami ng ano. Sige, pre, una na ako, pre. Ano na, pre? Nakakaya ka ibabagay na. Hindi, pre, isang game pa. Sayang naman yung ano. Hindi na, pre. Sige lang, pre. Uwi na ako, pre. Sige, Sige, pre. Go. O anak, first day of school na kita. Pagbutihin mo pag-aaral mo, huwag tatambay. Nakawala yun. May pasok na mga pag-inay lang yung mga tropa bukas. Makakapag-legendary na ako. Ano mo ba siya? Kapasok na tayo. Tara, pasok. Tingnan na mo natin sa room. Kapasok ko ba sa room? Diyan tayo mag-aabon. Wala naman si ma'am. Anong ginagawa? Wala si ma'am. Ang tawag sa inyo, anong ginagawa? Tara, dito na tayo sa room. Hindi tayo magbakot tayo. Hindi na tayo sa lamesa, magbakot tayo magandang tayo. Kaya nga, pero ganun tayo. Tiktok tayo ga? Maglaro na lang tayo, mas maganda yun. Bakit kapalid yung lang? Tara? Sa 11. Di ba yun, ano magagawa sa bahay? Dapat! Dito pa pre, push pre. Dito ako sa ano pre, sa side. Oo, dito lang pre. Malapit na sila sa ano na. Pre, push na tayo pre. Laro na tayo. Isak na, si Marlon pre, malakas kasi Emil eh. Ay natin. Ha? Pasok mo na. Puro na lang kasi yung... Okay. May na lang tayo, wala na tayo. May alam ko review pre. Kaya tayo na si Pero eh. Puro na lang tayo kopya. Pwede naman yan, meron naman pikot dito sa loob. Sige na ako. Ako po. Ano yun? Magandang araw po. Kayo po ba yung nanay ni Carl? Oh, bakit? May sasabihin lang po ako tungkol sa kanya. Pasok ka na. Ano yun? Pasok ka muna, maupo ka dito. Carl, halika nga dito. May pag-uusapan tayo. Perfect. Kadalaw ko. May sinasabi kasi yung kaklase mo sa akin. Ano yung sasabi? May sinusumbong siya about sa school mo. Bakit pa? Sabihin mo na. Ito po yung kasi may concern lang po ako sa anak niyo. Ano yung try mo? Sa school kasi, hindi na pag-aaral yung ginagawa niya eh. Puro na lang barkada. Pati pag-aaral ko, nadadamay na. Di ba binili ng nanay mo sa'yo kahapon, kagabi? Papapasok mo ng kapon ka. Oo, pumapasok ka nga, pero anong ginagawa mo? Parang nag-pretend lang naman kasi yung kanya namin siya. Nagdala-roaming. Sige po, tito. Una na ako. Tita. Salamat. Salamat sa concern mo na ha. Sige po. Maraming salamat. Sige, ingat ka dyan. Sorry na ma. Ma. Hindi ko na ulitin. O sige, basta ayusin mo lang ang pag-aaral mo ha. Dahil hindi lang naman to para sa amin, para din sa kinabukasan mo itong ginagawa namin sa'yo. Oo ba? Ayusin mo. Mag-aaral mabuti pa. Hindi na mag-golden games. Kasi Sigurado. nakaka-addict yun pa. Siguraduhin mo lang, mag-aaral kang mabuti. Oo ba? Babawin ko na yung grades ko pa. Sige,